Okay guys, today gagawa po tayo ng Topiary Balloon Flower. So for this, para makagawa tayo nito, kailangan natin ng 260Q or 160Q balloon flower. So depende sa preferred nyo, pero for this example gumamit ako ng 160Q. So gawa lang tayo ng 5 finger type petal balloon flower, so about 3 finger size niya. So normally pag balloon flower, especially long balloons, so mga 6 petals siya. So for this, ikaw lang tayo ng 5. Arrange natin siya maigi, and then pop natin yung excess balloon. Tingnan natin siya, and then tie natin. Arrange natin siya, and then gagawa po tayo nito na dalawa. So I made, gumawa na po ako ng isa kanina para naka-prepare na po siya. Okay, and then gawa tayo ng 5 cluster balloons. So for tips po paano gumawa ng cluster balloons, lalagay ko po yung link ng video sa description, check nyo na lang po. Then para sa bow, gumamit ako ng dalawang 5-inch na red. Then inipay ko lang siya, half pump lang, sobrang liit lang para proportion siya sa size na ating long balloon na flower. Yan, lagyan natin sa gitna. Arrange lang natin. Ayan, secure. Fix natin yung position nila sa gitna. Then kabit natin yung sa kabilang side niya. Oops, may buhok. Tingnan natin. Yeah, so that's it guys. Ito ating flower topiary. So pwede rin tayong gumamit ng 260Q, much better yung 260Q, mas mataba siya. So depende sa prefer nyo or sa availability kung anong balloon sa meron kayo, 160 or 260Q. Thank you for watching, and don't forget po mag-subscribe and like this video. Thank you.